dinadaanan ng bulkan ngayon malapit sa Kagsawa. Mga kaibigan, ipapasyal ko ngayon kayo sa malapit sa Kagsawa at siyempre papakita ko din sa inyo ang dinadaanan ng lava na galing dyan sa bulkan pag umuulan. Kaya tara, let's! Makikita nyo pala guys, mga kaibigan, na walang katao-tao ngayon kasi mahigpit pa, naka-quarantine pa rin tayo ngayon. Ayan mga kaibigan, bababa tayo, pupunta tayo sa baba. Maipakita ko sa inyo ang tanawin dito sa bago makarating sa Kagsawa. Maraming salamat nga pala sa mga subscriber natin dyan. At syempre, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe. At kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag kalimutang i-share. At syempre, pag nag-subscribe kayo, huwag kalimutang halimbangin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. Yan, dito na tayo mga kaibigan. Dahan-dahan kasi mataas to. Ang dinadaanan ko pala ngayon ay dinadaanan ito ng mga nagkukwari, mga kaibigan. Yung mga bato. Ayan o. Mga batong malalaki. At syempre yung baybay at graba dito kinukuha nila at dinadala sa iba't ibang lugar ng Bicol at yung iba dinadalhin sa ibang bansa. Ayan o. Yan ang baba ng ating vulkan. Mga nasa 10 km permanent dejection to mga kaibigan. Kaya pag may bagyo at malakas na ulan, nagsisilikasan ng mga naninirahan dito sa tabi ng dike. Yan. Ang sinakyan ko nga pala dito ay nagbabike lang tayo. Yan. Iwan muna natin dito.
Yan, dito na tayo sa baba. Mga kaibigan, ayan ang tubig. Medyo malabo. Dito nga pala dumadaan yung mga naga ATV. Ayan, ganito to kalawak, mga kaibigan. Kaya kinatatakutan ito pag mayroon bagyo, kasi malakas talaga ang agos ng tubig dito, at saka may kasama pang malalaking bato. Ayan o, yan ang binuga ng Bulkang Mayon na bato pag nag-i-erupt to, na magandang tanawin ating Bulkang Mayon. Maganda nga, pero pag nagagalit siya, ayan ang binabato dito. Pupuntahan natin, lalapitan natin kung gaano talaga kalalaki. Mga kaibigan, ang mga bato na ibinuga nung bagyong Riming, kung saan maraming tao ang namatay. Ang iba nito yung bagyong Rosing, marami ding tao ang namatay. At siyempre, hindi lang namatay, nasugatan, at yung iba hindi na nakuha, nawala, kasi nakalibing na, mga kaibigan. Minsan kasi ang ibang tao, pag pinapalikas na, ayaw din lumikas. Siyempre, hindi na naman natin sila masisisi, kasi gusto naman nilang bantayan ang kanilang mga ari-arian. Kaya lang talagang siyempre pag minsan minamalas talaga. Yan, malalaki na pala yung mga ano natin yan sa tabi, you know, mga punong kahoy. Iwan ko kung anong tawag sa kahoy na to, pero napakaganda. Dito sa amin sa probinsya ng Albay at sa bayan ng Daraga, ang tawag dito ay aguho. Yan mga kaibigan, ang nakikita nyo sa dulo ay ang tulay na ginawa ng pamahalaan natin para makatawid ang mga turista papuntang Cagsawa, kasi napakalawak na talaga nitong dinaanan ng baha ng dumaang bagyo. Mga kaibigan, gabi na. Kailangan natin umuwi kasi may pasok pa ako. Saka sarado yung Cagsawa. Hindi tayo pwede pumasok. Susunod na lang.
Pero tingnan natin, subukan natin kung may bantay pa o wala na. Kasi kung wala na, hindi na tayo dito mapasukin. Dito na tayo sa baba. Yan, nandito na tayo sa tulay. Ay, kaibigan, papunta to ng Kagsawa. Yung Kagsawa Ruins. Dito na tayo sa gate. Mga kaibigan, sarado na pala. Hanggang 6 lang sila. Yan yung bantay. Wala tayong magagawa eh, sarado na. Yan yung papakita ko na lang sa inyo yung sa loob. Dito lang tayo sa gate. Kagsawa Ruins since 1814. Siyempre may santo din. Sayang, next time lang, kaibigan. Ayan, may nakita ko dito ang kakaiba, mga kaibigan. Medyo sikat na to ngayon dito sa Bicol, yung sili ice cream. Ayan, kung gusto nyo matikman ang sili ice cream, matatagpuan yan dito sa Kagsawa. Ito yung pinakamalapit na tindahan sa malapit sa gate ng Kagsawa. Thank you. Magkano yung ano?
sili ice cream? 50 pesos. 50 pesos. Ayan, murang-mura lang pala. 50 pesos ang sili ice cream. Ang kaibigan, umuwi na lang ako kasi ano, sarado na. Time check 6:10. Alas 6 na kasi sarado na ang Kagsawa. Hindi na tayo pinapasok. Yan, dito ako dadaan sa baba ng tulay kasi nagbabike lang ako. Mahirap magbike na may dalang cellphone kasi cellphone lang yung ginagamit kong camera. Wala pa naman akong monopod kasi hindi pa ako nakakabili. Ayan, yan po ang view dito sa ilalim ng tulay. Ano, doon tayo kanina. Ayan. Maraming salamat sa mga nanood. Ayan, dito na tayo sa entrance ng kalsada, kaya hanggang dito na lang tayo mga kaibigan. Mahirap na kasi magmotor o magbike ng isang kamay lang ang hawak sa bisikleta.